Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam, isang gulay recipe na nakain ko sa isang Chinese restaurant. Napakadali lang ng sangkap, pero masarap. Pagkatapos mahugasan, tanggalin natin ang magkabilang dulo ng ating French bean. Next, mag-crack tayo ng 2 o 3 pirasong itlog na pula. Nung bata ako, tawag ko dito itlog na pula eh. Kayo din ba? Itlog na maalat. I-separate natin ang egg yolk nito at egg white. I-chop ito ng pinong-pino upang yung galit ninyo sa kapitbahay ninyong mahadera ay dito nyo na lang ibuhos. Next, ang egg white ay hiwain ng maliliit. Maging ang kamatis hiwain ng maliliit. I-set aside natin dahil gagamitin natin to mamaya. Sa ating cooking pot, magpakulo ng tubig at maglagay ng asin. Ilagay na ang ating French bean. Ito ay i-blanch natin for 1 minute lang. I-drain natin. Next, sa ating pan, maglagay ng 2 tablespoons na butter. At igisa ang bawang. Ilagay na ang ating chopped egg yolk. At maglagay tayo ng oyster sauce. Siling labuyo, at ilagay na natin ang ating French bean. Haluin mabuti. Timplahan ng asin kung kinakailangan. Narito na ang ating French bean in salted egg. At malamang-lamang may magtatanong sa inyo kung saan napunta ang kamatis at ang egg white. Ayan o, hiyang-hiya. Side dish lang. Shout out sa aking mahal na si Ma'am Jem. Naku, friend ko yan na super love ko. At sa kanyang buong family, si Sir Dan, si Arabella at si Anika. Stay happy and blessed! At narito naman ang mga ingredients na ginamit natin para sa dish na ito. Para sa mga hindi makakabili ng French beans, pwede po na kayong gumamit ng Baguio beans kung tawagin sa atin o bitsuelas. Subukan nyo rin po ang sitaw. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!